sa'yo ang aking buhay. Ikaw at ako, hangin ang Diyos lamang. Di ko ninain na ako'y sila. Salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isila. Pagkataon kung merong bagal, sino may pag-ibig, sino nagmamahal. Di ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kung hindi ako umiibig, kung hindi ko mabibigyan alaga ang buhay na andon, ang buhay kong bilang sa Diyos. Kung hindi ako nagmamahal, sino ako? Ligaya ako, ako'y isila. Pagkataon merong bagal, sino may pag-ibig, sino nagmamahal. Di ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kung hindi ako umiibig, kung hindi ko mabigyan alaga ang buhay na andon, ang buhay kong bilang sa Diyos. Kung hindi ako nagmamahal, sino ako? Maraming salamat. Ako ay isang anak mahirap. Lagi na lang ako nagsusumika. Ang buhay ko'y walang sigla, puro na lang kusa. Hanggang ngayon ang buhay sa akin ay walang umaangkat. Mababa lang aking pinag-aral.
nakakarapin mga gabi mapaglaman. Memorize po sila ko. Hindi na dalan sa amin, nalulungkot damdamin na alip-alip. Kahit na malayo ka, talagin piling ka. Kumusta ka? Wala na itong gabi, malamig at siminaan. Umayayakap lamang kita, lamig di madarama. Barangin ko lagi ikaw, sila. Kahit na lahat yakin mata, kapiling ka. Kumusta ka? Kumusta ka? Hello mga manaway, hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Miyerkules at Simbang Baklaran. Ang petsa ay March 31, yan, katapusan na po ng March at bukas ay April na. So bago sumapit ang April, magkakaroon po muna tayo ng mga shoutout. Simulan na natin mga manay at medyo marami-rami ito. Sabi ni Sir Florante Marcelino, "Musta Sir Hilbal? Shoutout kay Idol Rian at sa friend ko taga Bagong Bayan na Botas, kay kay Irene Tolentino from Nonoy." Ayan. Sabi ni Sir Florante Marcelino, shoutout daw sa kanyang friend na si Irene Tolentino ng Bagong Bayan na Botas, Metro Manila. Ayan. Okay, maraming salamat po Sir Florante Marcelino. So next, sabi naman ni Ma'am Alicia Aguilar, "Hi Kuya Hilbal, pa-shoutout po kay Rian. Advance happy birthday. Keep safe always. Good health. God bless you always." Yan. Maraming salamat po Ma'am Alicia Aguilar, and likewise po, shoutout din po sa inyo lahat yan sa San Carlos City, Pangasinan. Okay, next. Sabi naman po ni Ma'am Aidel Aquino, "Hello po Sir Hilbal, salamat po ulit at lagi kami updated sa Batang Drummer. Ingat kayo lagi Rian, Sir Eddie at Ma'am Nema. God bless po." Shoutout po sa lahat. Kaya maraming salamat po Ma'am Adel Aquino, and shoutout din po sa inyo. Thank you. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Belia Gazani, "Sir Hilbal, salamat po sa update kay Rian. God bless po at keep safe sa family Morales." Shoutout po. Maraming salamat po Ma'am Belia Gazani. Next, si Sir Rod Bowser. Bowser ba yan o Bowser? Pasoutout ako, Tito Rod ng Dubai. 4 days na akong nalilibang sa panonood kay Rian. Full support kami sa Dubai at Pinas para kay Rian. Dahil sa iyo bro, sa tiyaga mo kay Rian, meron na siyang channel. Ayun, maraming salamat naman po sa compliment Sir Rod Bowser. Buiser o Bowser.
Salamat po at shoutout po sa inyong lahat po dyan sa, sa Dubai, lalo kay Tito Rod yan ng Dubai. Thank you po. Ingat-ingat po kayo dyan mga manay. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Alexa Monix, good morning Sir Hilbal, ang bait mo sa family Morales. God bless sa lahat. Shoutout po. Maraming salamat din po Ma'am Alexia Monix. Thank you po at God bless din po sa inyo. Okay, next. Sabi naman po ni Sir Ludovico Indigado, shoutout po Sir Hilbal. Sana po lagi mag-ingat si Tatay Eddie at Rian. Okay. Maraming salamat po Sir Ludovico Indigado. Okay, next. Sabi naman ni Kumpare Hernan Porteo, salute you Pare Hill for the job well done. Congrats kay Rian at sa'yo na rin pare. Support pa rin kami sa na isunod natin palakihin din bahay ni Lalabs mo, si Uday. Pero nakaalalay pa rin tayo sa inaanak natin. At ganun din sa bahay mo pare. God bless sa atin lahat at shout out sa lahat ng supporters, viewers at mga sponsors. Yan. Maraming salamat sa iyo pare Hernan Porteo. Thank you sa patuloy mo ring suporta sa channel ni Hilbal at syempre sa channel ng ating inaanak. Yan. Thank you ha. Salamat. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, thank you sa lahat ng mga supporters at mga sponsor ni Rian at higit sa lahat sa iyo Sir Hilbal. Hindi mo iniwanan si Rian. God bless to all. Shoutout po. Yan. Maraming salamat po sa iyo Ma'am Patricia Dublin and thank you po. Shoutout din po sa inyo and stay safe din po kayo dyan sa inyong kinaroroonan. Okay, next, sabi naman ni Sir Renaldo N. Nepomuceno, good morning Sir Hilbal. Alam ko pagod na pagod ka na rin pero mahal mo mga batang runners kaya baliwala sa iyong pagod. Basta't matulungan mo sila. Pagpalain ka ni Lord, napakait mo sa mga bata. Shoutout po. Maraming salamat po Sir Renaldo M. Nepomuceno Jr. and shoutout din po sa inyo dyan at ingat-ingat din po tayo dyan sa inyong mga kinaroroonan. Okay, salamat po. Okay, next. Sabi naman ni Sir Ludovico Indigado ulit, shoutout po Sir Hilbal, kumusta na po si Reynalyn? Yan, wala po akong masyadong update tungkol sa aking inaanak na si Reynalyn. Yan, hayaan nyo, aalamin ko po kung ano na po ba yung update na sa aking inaanak. Maraming salamat po Sir Ludovico Indigado. Next. Sabi naman ni Sir Danny Sarmiento, wow, thank you din po Sir Hilbal. Hindi nyo iniwanan si Baby Rian. Ingat po kayo palagi dyan. God bless us all po. Maraming salamat po and shoutout daw po. Maraming salamat po Sir Danny Sarmiento. Thank you po. Sabi naman ni Ma'am Gina De La Cruz. Yan, ito po isang sponsor natin. Hello po Sir Hilbal, salamat sa update. Lagi kayo inaanak. Ingat po lagi. Shoutout po sa lahat. God bless yan. God bless din po. Ma'am Gina De La Cruz, ingat din po kayo dyan sa Italy. Okay. Next. Sabi naman ni Ma'am Selina Año Nuevo. Ayan, kababayan ko to. Selina Año Nuevo. Hello Manoy, kumusta na? Ayan, maraming salamat po. Diyos mabalos, tabi Manay Selina Año Nuevo. Thank you po. Ayan, next. Sabi naman na ulit ni Sir Renaldo Nepomuceno Jr. Good morning Sir Hilbal. Pa-shout naman kay Idol Rian. Salamat po. Maraming salamat din po sa iyo Sir Renaldo M. Nepomuceno Jr. So hanggang dyan lang po ang ating pa-shoutout mga manay. Maraming salamat po sa lahat ng mga sweet compliment nyo sa akin mga manay. Thank you. Nakakababa ng puso yan. Siyempre, makabasa ka ba ng mga ganun comment? Nakakaluwag, nakakasaya ng damdamin. Ayan, napapasaya nyo ako. At maraming salamat din po siyempre sa aking mga viewers, mga subscribers, and then followers. Salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsubaybay sa channel ni Hilbal. Update po sa channel ni Rian. So maghihintay lang po tayo ng mga 1 to 2 weeks po para malaman natin kung ano ang magiging sagot ni YT doon sa ating application for monetization sa channel ni Rian. So antabayanan nyo lang po. Basta
maging positibo lang yung ating pag-iisip na ang ating hinahanga na si Rian ay ma-monetize na kagad yung kanyang channel. So, kung magkakaroon po ng problema, meron naman po akong lalapitan na tao para matulungan ako na ma-monetize na kaagad ang channel ni Rian. Pero kung hindi naman po magkakaroon ng problema at awa ng Diyos ma-monetize kaagad si Rian, so much the better po. Okay? So, muli po, gusto ko pong pasalamatan din yung lahat po ng mga bansang mga viewers ng iba't ibang bansa. Actually, nagulat ako meron pong dito sa ko may 500. Meron pong 50 countries kung saan po maraming nanonood. Pero siyempre top notcher po yung Pilipinas. Sa susunod po, iisa-isahin ko po pasasalamatan yung mga viewers sa iba't ibang bahagi ng mundo. So ngayon lang po, ito lang po, hanggang dito lang po muna tayo at gusto ko muling magpasalamat sa aking mga sponsors na walang sawang tumutulong at sumusuporta sa Batang Drummers. Oo nga po pala, gusto ko pong ipaalam sa inyo na si Ma'am Julie, imbis na mariregaluhan si Rian ng isang electric organ, ay kinausap niya ako na kung pwede in cash na lang daw. Para kasi mas kailangan daw kasi nila Rian ngayon, yung pamilya ni Rian, yung makakain. So sabi niya, sa next week daw na magpapadala siya ng pampasahod sa tutor ni Rian, isasabay na yung pambili ng mga groceries. So ibig sabihin, imbis na bibilihan si Rian ng pinaka-gift niya doon sa birthday niya na electric organ, ay i-convert na lamang po ng cash at ipamimili ng groceries. Okay? So yan po. Maraming salamat po Ma'am Julie Martinez ng Kuwait sa iyong napakabuting puso. Thank you po. Mas naway pagpalain ka po lagi ng ating pong may kapal. Ito po si Hil at itong Hilbal Channel. Lagi nagsasabi naway pagpalain ng bawat isa sa atin ang ating pong may kapal at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. At siyempre, ingatan ng bawat isa sa atin. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Bray, halika nga. May kasalanan to sa akin Nagigigil ako sa'yo. Thank you. Bye-bye.